Kami sa beach. This time medyo malapit lang. Dito lang kami sa may Bagak, Bataan. Malapit din. Nandito kami sa Playa La Caleta. Nakita lang namin to sa internet. Kami? Okay, sige. Hindi na. O, nakita niya sa net. Tapos tinignan ko, maganda nga, madami activities. Kaso kami lang medyo guest ata dito. Dalawa. Meron pa ibang guest. Kaso konti lang din sila. Apat yata sila. Nag-i-stay kami sa cottage. Ewan ko kung may kita nyo, pero nandun sa may bandang loob. Mamaya papakita ko. May tsura ng cottage. Okay, maliligo muna kami saglit. Tapos mamaya mag-boat tour kami. Para dadaan na rin ng onti sa may palengke. Bibili ng ulam para mamaya. O nga pala, dala kayo ng ulam nyo, pati pagkain nyo pagdating nyo dito. Pwede kayo magpaluto, pero magdala kayo ng sarili nyo ingredients. Ice box. Pati ice. Huwag nyo kakalimutan yung ice kasi nakalimutan namin yung ice. May tubig kami, may inumin kami, pero wala kaming ice. Okay? Tinawag na kami ng boatman. Magtutour na kami. So, simulan na yung tour. Okay, sumabit yung anchor namin. Si super boatman namin yung angkor na baba. Okay, totoo na to. Sure na to. Akatin namin yung yun. Hindi mo to. Dahan-dahan. Mi, tara! Ayun nga pala yung Bataan Nuclear Power Plant. Saan? Yun. Sabi pa namin yun. Doon kami sa pinakatuktok ko. Yes! Yup! Woo! Nakakit ako dito! Dito! Nakabanlaw na ng onte. Sunset na. Ito yung itsura ng cottage pag sinarado mo na yung mga kortina at trapal. Presko naman. So okay lang. So mamaya ulit sa bonfire naman. So after 45 minutes ng pagpipilit paapuyin to, tinulungan na lang kami nung kumuha nung mga kahoy, nilagyan niya ng thinner. Eh di may apoy na tayo, bonfire, di ba? Tapos ayun yung apoy. Fire!
ako makalimutan. Sa mga gusto pumunta ron na may malaking grupo at kailangan ng boat transfer, nasa descriptions yung number ni Kuya Eddie. Mura lang siya, bibigyan niya pa kayo ng libreng boat tour around the island, Miguelito Island, pati yung cave. Tas bayaran nyo na lang siya, bait yun. So okay.